Grabe. Ito mas malaki. Uy. Parang lagi oh. Oh. Hello. Ganyan parang may ano. Oo nga. Ba't ewan ko? Parang halaman, no? Nakakita ang ganyan. Saan mo nakuha na, Noy? Ang laki, oh. Dapat. Ang galing mo naman, Noy. Tawa si Nonoy. Sabi hindi naman ako Nonoy eh. Huli. Ang pula. Kasanting na, masanting. Masanting. Ito yung nakadali si J Fishing TV. Uy, yun lagi. Nakadali si J. Nakadali si Jay. Ano rin, laki pa ito. Ang dami na dun mga ito. Kaya na naman, sa kabila. Kitang-kitang lubog. Mga katsoy, good morning, good morning. Yan si Johnny. Shoutout! Tagapuliran sa mga anglers dito mga tay. Ngayon, nag-tip sa akin si Katsoy Johnny. Andyan daw sila, si Master J. Si J Fishing TV. Andun. Pero dito mga tayo kasi sa kabila. Maniningwit tayo ulit dito mga tay. Rilis baka natin ngayon si Katsoy Rodel. Katsoy, huwag mo muna sabihin ha. Huwag mo muna sabihin. Si Katsoy Rodel kasi iniwan ko doon sa Guagua. Tulog pa. So grabe ang lakas ng Katsoy, umuulan kanina. So dito mga tayo matay, kisistop tayo ng yung tulda kasi malakas ulan. Mamaya na tayo pupunta kila Master J tsaka kay J Fishing TV, no. Sana di sabihin ni Katsoy Johnny. Doon lang naman yung mga tayo sa kabila lang sila Master J. Doon na mag-alos tanaw nga dito. So surprisehin natin sila mamaya. Tara. Stop muna ako ng tarpaulin. Yun mga ate, maglalagay mga tayo ng tarpaulin dito mga tayo. Andyan lang sila mga sa kabila. Tayo ulit mga ate, banda dito. Diyan lang tayo sa piste nila tatay na. At siyempre may galab shoutout nga pala kaya kay Katsoy Jason, no, namit natin dito nakaraan. Kasuli na yung meet up namin mga ate, nabitin kami. Kasi pauwi na kasi kami nung namit namin. Miguel Love, shoutout nga rin pala sa Manasan family dyan sa Guagua. Sila Kuya Michael yun. Salamat kay Ate Edith yun. Miguel Love, shoutout sa Aba family. Katsoy, tulog ka lang muna dyan Katsoy Duty. Munang bahala ng bahala ng lamigin. Mamaya na pala tayo mag-sit up ng tarpaulin. Mga pa naman, ambon pa lang naman. Grabe lakas ng ulan ko na natin. Taw-taw gagamitin natin taw-taw. Sana lumis yung bagyo mga kay. Mahirap umuwi mo. Lagi kami nagayurudol ko yung Manila ito. Dalawang taw-taw yung gagamitin mga kay. Nakabing harvest namin. Pasensya nyo naman ito, medyo maliliit itong upload natin ito, no? Kahapon grabe napaka-timing ito eh. Kasi walang concentrate yung mga anglers. Ay ngayon may dalawang anglers doon na nagbablog yun. So mamaya tayo mga tayo lalapit doon pag medyo nagsisigawan na yan. Excited ako doon sa dalawa. Kaya yung mag-video lang. Konti na nahuli kasi maglalagay pala ako ng face mask na lalapitan na rin tanggal ko pala itong yung face cap natin para tayo mahalap ginagawa mo parang makakay pagkakit sila. Sir, may huli na sir? May huli na? Oo, meron. Nakailang peraso na kayo? Isa pa lang. Inisnag lang. Hindi nga. Oo, inisnag lang. Nakalutang eh. Taga saan kayo sir? Balakat. Ginagawa mo? Balakat? Kala nyo, sabi mo minalin? Ha? Kala ko minalin? Ito, minalin. Puta, si Katsoy pala to, gag! Tarantado, si Katsoy pala to eh! Tarantado ka talaga! Katsoy na pala! Ay, piyakaw mo na! Nawamali!
Sana sa kumpare ko, sana sa gumagawa. Sana dalawa sabi ni kasi Johnny ni ano, Danny. Dito lang si Ansan, si Mr. Asan si Kenneth? Ito, si Master J.O. GPC. Dito ka pala. Asan dyan si Master Busy? Ay, si ano? Ay, si ano, si Lady Anglers, no? Ayan, nandito yung mga kasama natin dito. Alastig din. Ano si Lady Anglers, no? Ayan si ano, Master Fishing TV. Tapos si J Fishing TV. Nawamali. Kinakausap ko rito kayo. Nawamali natin sila doon, mati. Sila ano, andun pala. Akala ko mati, dyan lang si ano, si Master Fishing tsaka si J Fishing TV. Dyan pa pala si Lady Anglers, no? Kapila, tsaka si Johnny Juice TV. Nakasar na si ano mati, si Johnny Juice TV. Nawamali natin sila doon. Grabe mati. Masamang balita pala mati. Pag umaambon daw dito mati, walang gaanong kumakagat, no? So siguro lipat tayo dun sa kabila sa kanila para makibanding na lang din tayo dun kung ano yung gagawin natin hanggang sa maya maya kasi mamayang hapon uwi na rin kami. Kaya mamaya update na lang po mamaya kung ano yung kainat na itong video natin. Sana makahuli tayo para good morning po ulit sa inyo. At siyempre maraming salamat sa mga namit natin doon na mga anglers dito sa may Metro Pampanga, no? Yan, tara natin tayo ko na meron tayong mahuli. A few moments later. Ano to kasi nahuli mo? Bro. Yun, sana all meron, oh yun, malaki nga kasi oh. Ayan oh. Ano to sa amin sa Bicol? Ano yan? Tawis. Tawis? Tawis kung tawagin. Yan oh. Iba yung tawis eh. Hindi, ganito nga, tawis to. Ayun o. Ayan oh. Ayun yung hinuhuli niya ano. Ayos na rin mati, good size oh. Ayos na. Pwede na ito pang paksiw ko, Choy. Pirito ko lang. Oh, kinagat na rin daw si ano. Anong kinagat sa'yo? Okay na. Okay na yan? Yan, grabe. Pag madayo ng ulo. Waiting kami sa ano, Dadawi. Ay, grabe, ang daming anglers mga tayo. Good morning mga kamangyan. Parang kamata yung tilapia. Ito mga tayo, pagka ito kasama nyo, hindi kayo mabuburing dito. Ayan. Ang ingay ito, ang ingay. Grabe ang ingay. Kamanyak. Dito kahapon, no? Grabe, ang dami ditong kagat kahapon. No? Ito yung nakadali si J Fishing TV. Uy, yun lagi. Nakadali si G. Nakadali si Jay. Ay, sana all. Atik yata yan. Pula yung mata. Wala ka. Ang galing. Sana all. Parang pusit. Ba't may kinakain na lumpia? Ano yun? Ang galing. Ang galing naman. Nakadalawa na ako. Nakadalawa na. Atik yan eh. Wala mata. Wala pa ng uso. Swerte talaga. Adik daw. Galing talaga. Pagka master talaga. Makasama kasi si master eh. Dito na kami. Nakadala si J Fishing TV. Mga tay, swerte. Parang tournament lang. Galing talaga ni Jay. Lupit. Agad si Jay na Isang mamaw. Mama. Ano ibang klase? Ba't ganyan yung uso niya? Pal ng labi. Parang kita ko. Walang labi oh. Oh, ito. Adik yan pala yung mata eh. Ba't ganyan? No? Iso. Swerte. Anak, ba't ganyan? Parang may ano? Oo nga. Ba't ewan ko? Parang halaman, no? Nakakita ng ganyan eh. Halaman? Extra, ano yan, yung extra laman niya. Ang sarap yan, sisip-sipin. Parang sarap sip-sipin daw. Ganyan Laki ng bunga. Ang ganda oh. Ako muna mga video photographer nyo mga to ya. Wala mga to, yung pamiwas ko dito, walang kumakagat eh. Yan oh.
So makikian na lang mga tayo. Kajoy, Ha? may ganyan ba sa inyo? Wala sa amin sa ilog yan. Wala mga tayo. Ganda ng spot dito mga tayo sa ano ko. Oh, 2 pamiwas yung gamit natin. Yan oh. Si Jay lang talaga yung ano nakakadala, si Jay Fishing TV mga tayo. Yan oh. Nakikibanding na lang tayo mga tayo, matumal dun sa pisto natin sa dulo. Nakadali na naman si Kasoy Jay mga tayo. Grabe talaga, ba't ikaw lang nakakakuha? Grabe naman yan. Swerte, best. Swerte. Sige lang, mamaya na lang. Mamaya na, pagka-4 na. Ang galing naman yan. Ano naman mga tayo? Tilapia na to. Grabe, lakas talaga na anting-anting nito ni Jay. Ayan mga tayo, nakadala na si JP TV. Okay. Oh. First cut tayo, tilapia. May nanalo na. May nanalo na katoy. Nanalo 10-10. Ayan o. Sana makadali na tayo mga tayo. Dito tayo pamisto. Lumipat na tayo. Oh. Yan oh. Dito tayo pamisto sa kanila. Yan. Makibanding fishing tayo kay Master Fishing. Ayos, nabuhayan na. Walang sasayaw ha. Dito mga tinanggaling yung ano, yung mga mechanic product. Mechanic. Karakal kining tilapia. Maragul. Maragul. Yung may nilagay ko kanina. Yan o. Yung pain niya. Ay, meron nga ako. May kumakagat no. Wala na naman. Nakadali na naman doon mga guys, sa kabila. Mabubuhay na lang sa video itong natin pati ulit. Mababas tayo nito. Hindi tayo nagtatrabaho. Ayan na, yan na. Yan na mga yun o. Uy. Uli. Ay, uy. Ay, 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 ay. Jay. Jay, kinakagat na Jay. Naudlot. Naudlot. Nausok kasi. Masukin. Meron kasing kasama ka dyan, si ano? Johnny Diyos. Hindi na tayo nagtatrabaho sa sariling atin, matay. Pasisyon na kayo, matay. Ano lang to, matay, para ano, fishing banding na lang. Kung sakaling di tayo makahuli, i-upload na lang natin to. Palakala kami ang Jimmy siguro. Yun na naman yung sagot ay tingin mo. Yun, uy, sa pool ka ngayon. Ganda, oh. Ganda ka, Choy. Oh, huli. Ang pula. Grabe. Kasanting na, masanting. Masanting. Masanting na. Ay, Miguel, abjot nga pala yung tropa natin din si Unatos, no? Hindi namin kasama si Unatos. Wala talaga. Ano kaya? Ang ganda naman ng paing ko, oh. Nag-aalala na kasi mga tayo yung kasama ko kasi ano yung dadaanan namin sa Bulacan, baka raw sobrang lalim na, may stranded kami. Ay nako, wag naman po. Yung laki oh, grabe. Ay nakawala na naman. Kakagat na kasi uwi na ako mga katoy. Ako, malaki yan. Ito malaki kay Lady Agler. Malaki yan. Malaki, malaki. Oh, malaki. Kaya ako ito mga katoy. Yari ako mga katoy. Grabing ulan na dun sa Bulacan mga katoy. Oh.
Diyan kila tatay na yan. Daming huli dito banda rito. Tsaka dito lang ang mga kay Master J. Dami nating bulati mati galing pa ng Manila. Iiwan na natin to dito. Tingnan natin kung sino yung may gusto dito. Sa kanila malamang ayaw nila kamatoy kasi dito ang ganda ng bulati nila rito. Bulating Marikina yung kaparyas. Doy, patingin niya. Ang dami mga huli. Ay, saan mo nakukuha nito, Noy? Saan mo nakuha nito, Noy? Ang laki, oh. Ang guling mo naman, Noy, oy. Tawa si Nonoy. Sabi, hindi naman ako Nonoy, eh. Kapampangan yun, eh. Ano yun, kapampangan yung bata? Uy! Wala ka! Ay, nakadali si Johnny Juso. Yun. Uy! Inulit. Ala. Nagkagulo-gulo na. Dili. Ikaw nakahuli, wala kang bigyan. Siya yung wala. Hindi mo nakahuli. Mamaya. Walang video tuloy siya. Biglang tinakbo, eh. Yung ganda no? Laging panalo. Laki pati, oh. Pero ang dami na dun mga to. Ayan na naman sa kabila, oh. Kitang-kitang lubog. Makibidyo na lang tayo mga tay. Mga agaw tayo ng video. Ayun, oh, grabe, dire-diretso dun, eh. Dirin sa wakas. Ganda. Yun, good size. Yun, thank you. Meron na sa amin. Naka first cuts na. Uy, ikaw lang pala hinihintay mo kung malakas lumakas yung ulan. Yan na, mayroon na naman kahit umuulan. No. Hindi. Ulan ka lang, bagyo ka lang. Anglers kami, Kenny. Asing kaya ay nasa bottom ka kasi, no? Kaya di masyadong makita. Tsaka walang stopper mga. Oo. Ah, wala, di obra pala tong akin dito. Ano lang to akin kasi, oh. Hindi pinapansin yung akin dito, mga toy. Ang ganda naman ng sit up natin. Grabe, oh. Gaganda, oh. Gandang size. Apat lang pa? Oh, katay, kinagat na. Yung bottom. Kinagat yung bottom. Huli? Uy, malaki. Malaki yan. Yung bottom niya, mga toy. Ay, grabe. Ito, mas malaki. Uy, galing. Nakakuhanan sa pang-highlight yan, ah. Ito, boss, oh. Oh, dami to. Kuha ka dito. Kaso ano nga lang to, bulating Manila. Yun, mga katsoy, magpasensya na. Uwi na tayo. Ayan, kasama rin si Johnny Juice TV. Siyempre si Lady Anglers yan. Yan. Ay, ingat. Katsoy, Master Fishing. Yun. Thank you. Mga master. Pasensya na sa konting oras na banding natin. Si tatay, oh. Papa ni J Fishing TV. Yan, ang kilap-shoutout sa iyo, tatay. Siyempre si J Fishing TV mga tayo, Yan, mga master, mauna na daw si Kachoy. So yan, thank you sa inyo mga tayo. Ingat, Kachoy. Uy, thank you. At enjoy kayo dyan. Thank you. Bali, kasi mga tayo, yung uuwian natin dadaanan, grabe. Baka baha na. Ay, dyan na lang yan. Yung bulati, baka mayroong gustong kumuha. Ay, thank you, ah. Yun, pagpasensya nyo na mga tayo, grabe. Yung inaabot natin, bali, pasensya nyo na po muna yung video natin ngayon. Kasi i-upload natin na 0 tayo. 0-0 G tayo, grabe.
So yun, maraming salamat po sa suporta sa fishing adventures natin dito sa ano mga tayo, no? Dito sa may municipality ng ano, Binalin. Yan mga tayo, Binalin Municipal. Mga tayo dyan, ang dami. Kahit sa kabila mga tayo, nabadayo pa rin ng angler. So yun, thank you so much sa lahat ng anglers na nakakabanding natin dito. Thank you and bye bye.